na po, ang kakarim. Mio, karim lang. Ano ito na? Okay. Ay, kita ko kaya. Ay, Duyo, marimla na ako. Karimla. Ay, Duyo, karimla. Uy, manakbag kayo. Lungkot na ako, karim lang. Ay, Diyos mio. Super lamig po. Ayan po. Ayan po. Nag-i-snow. Sobrang dito po sa bahay namin. Ayan po. Nilalamig na siya. O sige, pumasok ka na. I-ano mo, sobrang lamig. Ay, nawarin niya.